Magandang araw mga kabike, this is me, Wino the Boy, and welcome to my channel. Sa channel na to, gumagawa ako ng mga bike-related videos at nagdo-document din ako ng aking mga rides. Ngayong araw, magba-bike check naman tayo. I-check natin yung bike na ginagamit ko sa pag-rides. Tara, tingnan natin. So guys, ito nga pala si Bayaw. Si Bayaw. Bakit si Bayaw? Kasi si Bayaw, kanya talaga itong bike. Dito akin. Nakikigamit lang ako. Pinapahirap niya lang ako. So, yun. Magsimula tayo sa frame. Ito is si Trinx M800 Majes. Gawa siya sa 60-61 alloy, size 17 na medium na frame. So, ayan siya, kulay black and silver na may red pa. Punta tayo muna sa cockpit. Ang cockpit natin, ang headset ay Mountain Peak na silvering. Yan, Mountain Peak po yan. Tapos, pinalitan natin. Ito, hindi na ito yung stock kasi Mountain Peak nga siya, di ba? Trinx nga yung bike. So, pinalitan ko yung headset. Mas maganda yung silvering kasi kaya ako naman pinalitan. Kumakalog na kasi yung headset nito noon. Pinalitan ko na siya. So, sinabay ko na rin system. Pinalitan ko ng 6-pack leader na medyo mas magaan kaysa dun sa stock. Yung kanyang grips, pinalitan ko na rin yung grips niyan, Control Tech. Mas maganda yung kapit. Ang kanyang stem tuloy, handlebar, relic na medyo may rise yan medium rise yan. Okay. Tapos magaan. Sa kanyang mga levers, ang brake set nito alam ko ay Shimano na non-series na hydraulics. Tapos yung kanyang pang shift naman Altus, ayun, Shimano Altus. Fork, ang fork niya ay stock. Yung kanyang stock talaga ng Trinx. Tapos, ang wheel size niya ay 26 inch by 1.95 na CST Jackrabbit. Ang kanyang rim ay double wall Trinx, Trinx pa rin yun. Tapos ay pinalitan ko lang ito ng nipples, pero yung spoke niya yun pa rin, stock pa rin siya. Yung hubs niya pinalitan ko na ng Maxxone QR. Ito yung kanyang disc brake Shimano hydraulic non-series yan. Tapos nilagyan lang ng plastic na bottle cage. Excuse me. Ang kanyang drivetrain, pinalitan ko yan ng Alivio. Shimano Alivio na 3x9. Tapos yung kanyang pedal, pinalitan ko ng Maxxone. So itong Alivio nga pala ay yung hollow tech na, kasi yung dating nakalagay dito ay excuse me, yung dating nakalagay dito ay pro wheel na square taper na makita nyo. Excuse me, Alivio. Tutumba. Yan. So yan yung Alivio na hollow tech. Hollow tech siya na Alivio. Tapos ito yung likod niya, yung cogs niya nandun sa likod na 9-speed. Shimano din yan. Shimano Tourney naman yung rear derailleur niya. Rear derailleur, Shimano Tourney. Tapos yung front derailleur niya, wala. Walang tatak yung front derailleur. Pero maganda din naman yung gamitin. Wala namang sabit. Basta maganda yung tono, walang problema. So, yun. Tatapos na. Ano pa bang hindi natin na-check? Itong tapaludo, galing sa lumang bike, nilagay lang ng aking tatay biyanan. So, yun lang yun. Yung hubs, patutunogin natin para marinig nyo yung tunog ng Maxxone. Maxxone hubs yan eh. Ayun. Maxxone. Pinalitan ko na lang din kasi yung hubs niya mabigat. Kaya ito, mas magaan. Kaya pinalit ko mas magaan. Soundcheck lang tayo dun sa tunog ng hubs. 6 pulse nga pala yung Maxxone na to. 6 pulse yung hubs niyan. Okay. So yan. Yan ang ating bike na ginagamit. Marami na napupuntahan na rin yan. Kahit yan ay budget bike, pero yung kanya namang benefit na nabigay sa akin, I think it's not on a budget. Marami na kami napuntahan yan. Share ko lang sa inyo mga kabike na napalitan ko dito sa bike na to.
Sa M800 na Trinx, ang napagda ko dito yung cockpit niya, yung kanyang drivetrain, at saka yung hubs, at saka yung pedal. So yung inabot ako siguro mga 12,000 dito, pero mas gumaan siya talaga ngayon. Mas malaking ginaan niya compared din sa stock. Kasi sa hubs pa lang, halos kalahati na yung nakat din sa weight niya. Kaya mas madali siyang gamitin ngayon, mas maganda, mas satisfied ako kahit budget bike siya, sorry. Kahit siya'y budget bike, gutom na yata ako. Kahit siya'y budget bike, na-upgrade natin yung ibang components, gumanda yung performance, okay lang pang long ride. Satisfied ako. Pero may balak din ako magpa-big bike ng akin, ng sarili yung bike eh. Kaso balak pa lang yun. Malapit na, pero pera na lang ang kulang. So, yun. Saka yun, kung gagamitin ko, maganda naman siyang gamitin, masarap din gamitin, enjoy lang sa ride. So, that's it for today's video. Sana ay nagustuhan yung video na to. Kung nagustuhan niyo yung video at gusto niyo pang abangan yung mga susunod kong video tungkol sa aking mga rides, ay subscribe mo lang sa aking channel at saka pa-hit na rin yung bell button para ma-notify kayo sa mga bagong videos na aking i-upload. Yun lang, yung araw na to. So, abang-abang na lang sa mga susunod kong video. Sana gusto niyo. Bye-bye!